butas. Anyway, mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Ay, andito na naman ako ne. Imaginein mo, Monday na naman ne. Happy Monday, mahal. Makakasama mo pa rin ako. 69 tayo, baliktaran. 6 to 9 p.m. makakasama mo ang spicy opa mo sa radyo na kapag titikman mo. Hanapin mo. Walang iba, ako to, DJ Kim Chino. Pero mahal no, totoo no na mahirap yun. Mahirap kaya yung love life mo ay para bang bangs ni Kim Chino ngayon na one-sided. Kasi parang ikaw lang yung may gusto, parang ikaw lang yung nagtataguyod at para bang wala kang halaga dyan sa jowa mo ngayon. Oh, tama mali. 'Di ba? Yan bang jowa mo? Buo na ba siya? Magaling na ba nung nakuha mo at wala na bang trauma yan? Kasi parang ginagamit ka lang. Kailangan niya lang ba ng kasama, kompanyon, bored ba siya para makalimutan niya yung ex niya? Ay, nako. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, mahal. Bibigyan kita ng 3 senyales na ikaw ay isang panakip butas lamang. Yahoo! Para maliwanagan ka naman. Ito na mahal. Una, panakip butas ka lang kapag walang emosyon ang pagtrato sa'yo. Kumbaga present siya pero para bang robot. Diba? Walang kilig, walang effort, walang lalim ng koneksyon kasi minsan no, mahalaga ang sharing sa relasyon na kung saan meron kayong sinishare na kunwari problema sa trabaho, sasabihin niya sa'yo, kaso wala. O kaya good news, na promote ako mahal baby, hindi niya sinasabi. O kaya sasabihin niya kapag masaya siya, sasabihin saya ko baby, hindi niya sinasabi sa'yo. Tama mali? Naku, sinasabi ko sa'yo mahal, kung ganyan ang jowa mo, jowa pa bang tao yan o robot? Kasi tandaan mo ang robot, walang puso, baterya yan. Kaya i-check mo yung puso kung meron bang tibok yan. O yung tibok, sinasabi pa rin ang pangalan ng ex niya. Ay naku, wawa ka naman. Pero alam mo mahal, nasa point siya na kung saan mawala ka o umalis ka, di go. Kasi nga, wala ka naman ganong halaga. In short, ikaw ay taong panakip butas. Huwag kang mag-alala mahal huwag kang mag-alala kasi malay mo kapag nag-break kayo, si Kim Chino na ang magmistulang bridge para ikaw ay matrato ng tama. Si Kim Chino ay talaga nga namang sagot sa iyong sakit. Tao ka raw hindi napkin, sabi ni Boy Pindot. Anyway, mahal, makakasama mo pa ako hanggang 9 p.m. Kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.